Nakita nagikog dudol diri sa Marawi City mga kabisaya og diri ninyo sila makita dool sa may Mapandi Bridge. Og sa wala nakahibalo mga kabisaya, during sa Marawi Siege 7 years ago, tulo ka buok bridges adto nga time ang critical gyud sa mga sundalo nga gusto nila makuha. Og isa sa pinakauna nilang nakuha during that time mao ang Mapandi Bridge. Og maklaro gid ninyo mga kabisaya no nga napagiuban buildings diri nga wala pa gid siya na renovate until now. But anyways mga kabisaya, ako nakatilaw na gikog dudol from Pantar og nakatilaw na sa kog dudol from Sulu mga kabisaya og finally karong adlaw matilawan na gid nako ang dudol diri sa Marawi City. Apat 100. Try natin isa. Ano tawag nito? Yato. Magkano? 50 lang? 35. Yatog din. Oh. Ito, browa. Magkano 100? Ano to lang ka? Macarons? Magkano? Oh, masarap din to. Oh, macarons my favorite. Iba yung browa dito, no? Hindi siya matigas. Yung browa. Sarap. Ano to? Pariasan. Dodol. Magkano yan? 10 pesos. Tapos ito? Amik. Amik. Amik? Magkano? 35. 35. Ang sabi tawag ano sa basilan? Apang? 35. Apang. Magkano to lang ka? 60. Masarap tong apaw. Mura siya. Kasi bunga. Utap. Utap. What time kayo nag-open dito, Langga? 6:30. 6:30 ng morning hanggang 6:30 na gabi. gabi. Wow! Everyday. Dudol. Magkano to, Langga? 150. Lucky. Lucky. Oh. Parang isang siko. I-try natin yun, no? Try natin tong maliit. 4 for 100. Tapos, napoy barato nga tag 10. So guys, natadiri sa may Mapandi Bridge dool. O nakita na ito ning kapamiligya o mga pasalubong diri sa Marawi City. So, pwede kayo mamuhapit diri, no? Tapos magdala mo, magpalit mo ani, dalo niyo siyang pamilya pasalubong. This is dodol. First ko nakatry sa dudol sa Pantar. Gusto na ko matry diri sa Marawi City, Lanao del Sur. So, upat 100 pesos. Mabutang siya 25 pesos each. Pero kung gusto niyo katong barato yun, ay tag 10 pesos pero dili na niyo packaging. Napalit na to sa Pantar, lahi ang packaging ito mga kabisaya kay plastic siya. Pero diri sa Marawi City, lahi po diyang packaging. Shout out to. Oh my God. Kung saan siya nag-packaging? Kuhaan man siya no sa saging? Saging ba niya? Okay man eh. Media pun siya. May siya ipol kape. Nakasala kay dito sa tamis. Doyan flavor din siya nga dudol mga kabisaban. Ito bro kay lahi siya ko ang I say something na doyan flavor siya pero wala kay nag-overpower ang doyan siya. Pero nana kay gamay nga masimutan. Kapag natilawan ako sa Pantar, kuan to siya original, wala to siya flavor. O kanin diri lahi pati nga taste din kay na siya durian makabisaya din. Mura siya na siya mani. Mura kong nalamian. So i-try natin yung tag 10 pesos na dodol na wala siya inani ang packaging pero 10 pesos na ni mga kabisaya. Mo ni siya ang walay flavor. Same gyapon no, grabe siya ka humo o texture. Mura siya ganang puto-bumbong. Grabe ka chewy.
once mo kaon man ni makabisa expected gina mo tapos yung hipon kay gabi siya ka kuan. I think ang kani glutinous o patag lima ka ang dami-daming lube. Kalamay din siya. Uli lang kalamay sa buhol kay gabi ka kuan pumok. Ang kani naipin siya pagka medyo sulit, sulit. Ano siya?